Sa kulungan pa rin ng diretsyo ni Mary Jane Veloso na uuwi na ng Pilipinas matapos ng labing apat na taon sa death row sa Indonesia. Dahil wala ng death penalty sa Pilipinas, maharap sa si Veloso sa habang buhay na pagkakakulong, bagay na iaapila ng kanyang mga abogado. May report si Ivan Mayrina. Uuwi na ng Pilipinas si Mary Jane Veloso, ang OFW na mahigit isang dekada nang nasa death row sa Indonesia. Inanunsya ni Pangulo Marcos sabay nagpasalamat sa bagong Pangulo ng Indonesia na si Prabowo Subianto. If you mean may written agreement, wala pa yung sagot. Pero sila mismo ang unang pumunta sa atin to talk about this. So we're extremely confident it will happen. And certainly our president must be privy of information which would explain his confidence. Inabot ng tatlong administrasyon para mapauwi si Veloso na hinatulang guilty sa kasong drug trafficking noong 2010. April 2015 na mapabilang si Veloso sa sampung convict na itinaktang bitayin ng Indonesia pero hindi ito natuloy. Matapos tawagan ni Noy Pangulong Noy Aquino ang Indonesian Foreign Ministry. Kasunod dyan ang pagsuko ng recruiter ni Veloso na si Cristina Serio sa pagpasok ng Administrasyon Duterte ang naging posisyon ng Pilipinas. He said, follow your own laws, I will not interfere. Pinayagan naman ng Indonesia na makapagbigay ng testimonyo si Veloso laban kay Seryo at isa pa niyang recruiter na si Julius Lacanilaw. Sa pagupo ni Pangulong Bongbong Marcos, Mulo yung umapilang pamilya ni Veloso na hilingin ng Pilipinas ang executive clemency at pagpasok ng pamunuan ng bagong Indonesian President. That Indonesia is formulating a policy of transfer of persons, of foreign persons, Uh, to their host countries, Indonesia itself has a law which will take effect in 2026 about uh, what, in effect, um, would be, um, if not necessarily the abolition of the death penalty, um, but uh, some sort of informal, um, non-implementation of the death penalty. Guitang DFA walang ng Indonesia sa Pilipinas. sa kanyang pagbabalik bansa sa kulungan di Diretso si Veloso. Itutuloy lang po niya yung sentensya niya. The most important um, aspect of this all is the, the difference in our laws. Uh, there, they allowed the death penalty. Dito, wala ho death sentence. Batid yan ng Indonesia. Kaya ayon sa Law and Human Rights Ministry ng Indonesia, uh -huh. life imprisonment ang magiging sentensya ni Veloso. Tutukuin pa ng gobyerno ng Pilipinas kung saan pwedeng dalhin si Veloso. Pero ang gusto ng mga abogado ni Mary Jane, Absolutely. Sabi ng Indonesia, nasa kapangyarihan na ni Pangulo Marcos kung bibigyan ng pardon si Veloso. Laking pasalamat ng pamilya Veloso na makakauwi na siya. Sa tagalang panahon, parang pinakinggan ng Diyos sa aming panalangin. Sana po, kung makauwi si Mel ah! Ivan agad na Ivan nagbabalita para sa GMA Integrated News.